Hello, Ate Guy. Nako, ito na lang ang live na magagawa natin. Kamusta ka, Ate Guy? Thank you. Kuya Michael. Nako, may operahan ako. Diyos ko. Kalapatero! UK. Nako, Diyos ko, pupunta kami dyan. Hindi ko lang alam Kalapatero. Baka sa mga July. Punta kami ng UK. Ang pasyente ko nagme-merienda. So, gagawa muna ako ng pagkain ko. May merienda pa siya. Ate Gemini, thank you so much. Dyan kami sa Chelsea, Kalapatero. Sa Chelsea. Uy, salamat sa inyo sa pagdaan ha. Kahit paano nakikita ko kayo. Kahit dito man lang, kahit mapadaan lang kayo. Mag-update lang ako. Naku, hindi pa rin tapos yung aking WH. Kinakain ni Lolo. Huhulaan nyo kung ano yung aking lunch for today. Yung easy lang. Kasi hindi tayo pwedeng magtagal. Ang dami kong medyo malayo. Pero kapag day off ako, puntahan kita. Ay, ako ang magdi-day off, hindi ikaw. Kasi bawal ako puntahan. Pag ako nag-day off, syempre. Ewan ko lang, painis. Ang day off ko dyan lang sa baba. Kasi may pasyente ako, di ba? So, kailangan niya ng gamot. Kailangan niya ng turok. So, hindi ako pwedeng magtagal. Sa baba kasi namin, may park, may coffee shop. Oo, may coffee shop. May park, may restaurant. So, pwede na doon. Mahirap pag may pasyente. Pag nasa UK kasi, wala akong kasama. Solo ko. Pero pag dito, may mga kasama ako. Hindi, nasa Lebanon ako ngayon. Nasa Lebanon, next month pa yung next month daw yung sabi sa akin eh. Next month daw yung oo. Yung mga kasama ko, pumunta ng Dubai. Uuwi na sila bukas dito. Meron lang silang kinuha dyan. May upcoming ba si Ate Gaya? Saan yung upcoming ni Nora Perez? Wala naman, di naman binaba. Kuya Michael ang meron. Ito. Yandy Permana, like host. Thank you so much. Yandy, bago ka ba dito? Or orang Filipino? Or ayan na. Hoy, Bro Igan, kamanok. Naku, umulong tayo Lucy. Bro Igan, tagal mo na wala.
ako din, hindi nakakapag-live. Ito na lang. Thank you, Bro Egan. Aray. Yes, sir. Okay, drink. Water? RC. Naku, broken na yung cell. Maybe we should finish this tomato juice. Tomato juice? Okay. Punta na ako ng Satwa. Nandito ako sa taxi. Easy, ano yung panty liner na yung anong pangalan ng panty liner?
Nida, yung ano na importante ha, yung violet na conditioner. Yung mumurahin na lang na panty liner kung pwede. How's your brother, sir? You said you want to give the Tabanic? No? No. But he was very thankful for what you sent him. Ah, He sent a salamat. message. Ah, very welcome. Whenever we have things, we- Yes, I always think of him, you know, when we have leftovers. Yung pasyente ko kasi pumunta dito, kaya tawa ko ng tawa kasi nangidigay. Para lang ako pinahabol ng aso. Tumawag. I-prepare daw ang lamig ka. Hindi mo na sinasagot ang telepono. Pilit na naman. Kaya naglinis nag-ano ko sa ano? Saan ko siya naglinis ako? Nag-impit ako. Tapos nagtumawag kasi nanghihina naman. Basta na to. Natatawa ako sa'yo, ate. Diyos ko, yung mga kasama ka. Yandy, I will give you your moderator. Andy, please don't forget to like, subscribe, and share. Okay, thank you so much. Ano ba bang dapat i-share dito sa live na to? Hindi naman ka share-share. Hindi naman nakaka-share-share. Happy cooking. Hindi pa kasi kumain sa labas eh. Alam na niya walang pang-ano niya sa bahay. Ay, naku, ewan. Oo, galit. Galit siya sa akin kasi takot daw siya natawag. Yung cellphone ko doon sa baba. Kasi namili na naman siya ng ano. Tumakbo ko pataas. Sabi niya, tumawag na naman. Sabi ko, nandigit ako sa baba. Dinadala ko ang mga gamit mo pinamili. Tapos nagagalit ka, tawag ka ng tawag sa akin. Hindi ko masagot. Linda D. Linda D, hi. You're welcome, Yandy. Thank you so much, guys, for dropping by, for the likes, and also for checking me out. Thank you so much. I'm at work now. Ate, may kakain ba dyan? May magla-lunch ba dyan? How are you, Linda? Apa kabar? Apa kabar, sayang? Apa sana ko, apa sana ibo ko, kailan bibigay. How are you doing? I'm doing fine. Doing fine, Linda. How about you? Linda, next time if my white tea came back, I want you to sing with me. I want you to sing with me in the piano. Because I have to use that at dance studio. At the dance studio.
Don't forget to connect with each other. Yeah. What happened to my headdress? What happened? Are you currently working at... Are you a chef? I'm a chef. I'm a caregiver. Everything. Oh my God, Linda. This is life. Yes, I cook here to my two old patients. And today's video, he wants to have a liver, liver. Want to wipe? There's some water on the screen. My boss, they are olds. They are 80s. They are under 80s, so they're very sensitive, and uh, they have maintenance medicine. So I have to cook for them very healthy, cholesterol free. You look at it. But today I'm alone because my colleagues they went to Dubai. So I'm alone, but they're coming tomorrow. They're coming tomorrow. First, I'm going to put some olive oil, a drop of olive oil. Nako, grabe ka naman, Bro Egan. And this is the side dish, the mixed vegetables for him. Kailangan kasi he needs to eat healthy food. Enjoy cooking. Thank you so much. Enjoy cooking. Enjoy cooking.
enjoy watching. I I don't know if you're enjoying watching me. Somebody's watching me. Somebody's seeing me. Kitchen is big, yeah. I will show you around. I'll show you around, Nita and Linda. Wait, it's smelly. Mm. So for now, hindi ko po kusina to. This is not my kitchen. This is my boss kitchen. Ito naman bro isa.
dirhams itong L conditioner. Mura yata sa Carpo. Punta lang sa Carpo, bibili mamayang gabi. Lalo inahabol pang oras ko kasi ayaw ko mag-naknak sa agad tama. Noon na lang ako bibili mamayang gabi sa Carpo. Oo, meron pa kami dyan yung Carrefour na 22 lang siya or 28. Pero may kasama na siyang shampoo. Di ba meron silang ganong promo? Kiona, kanina hindi ako makapagsalita kasi nandito yung boss ko sa likod. Hello, Kiona. Thank you so much. It's okay, no worries. Kaya lagi yan. Nakakamiss. Thank you so much sa mga pagdaan nyo, ha? Ito, paano nakikita ko kayo dyan? Mag-selfie muna ako. Thank you. Thank you so much sa pag-drop by. Have a great day.
Boss Gio, thank you so much. Umiikot lang siya. Nagugutom na ako eh.
Salamat sa mga nagtansa.
Arroz caldo. Nakabili na ako. Nandito ako sa Sakto. Bahala na mamaya magpintahan, okay? Yung headset din yung pa, hindi ko na nabili. Ang nabili ko lang ate, yan yung tatlo. At saka yung conditioner mo, panty liner mo, at saka yung Garnier number 7 ang kinuha. Pauwi na ako. Wait, Ingat, thank you so much. tingnan ako ng taxi. Somebody's watching me. Boss Gio, thank you so much. Naman kasi. Ano?
next blow. Madam ka dyan, madam ba to? Empleyado lang tayo, madam. Kain. Break time muna, hulaan mo yung kinakain ko. What's up? Nandito ako kayo sa Lebanon. Ay, hindi. Paano ba ito mag-invite? Paano ba yun, Juan? Naka-direct live ako. Di ba pwede mag-invite? Sa Lebanon. Kaya hindi pa ako makakabalik sa YT. Pag dito kasi hindi ako talaga makalive. Sa September pa ako makabalik sa YT. Wala dito yung setup ko nandun sa Dubai. Mamaya mabusog na ako, di na ako makapag-lunch dito. Di pwede naman pwede naman mag-invite, akyat ka. Oo, nandun sa Dubai yung setup ko. Sige, mag-live ka. Mga 1 hour lang naman to. Kahit naman di ako kakanta, pwede naman ako makiat, diba? Oo, Ronex. Di ba, Ronex, nasa ano ka, sa Saudi? Somebody's watching me. Sarak? Saan yung sarak? Saan yung sarak? Ras Al Khaimah. Ay, nga pala. Nasa UAE ka pala. Chinese. Oo. Malayo ba yung Ras Al Khaimah? Diba, ikaw sana yung dadaanan namin na papunta kami ng Fujairah. Ikaw ba yun?
Tapos hindi ka nadaanan kasi iba yung way namin. Malayo naman yan. Wala pala kaming chance na makita ka. Two hours. Oh my God. Yung iba naman nating mga ka-YouTuber, basta UAE lang naman sila. Yung iba ayaw talaga magpakita. Yung iba ayaw talaga makipag-meet up. Yung iba naman malayo. Mm-mm. Ikaw din, malayo ka, kaya hindi ganun ka tawag dito. Kasi, alam mo, balikan mo. 4 na oras, di ba? Sayang lang yung araw. Pwede rin naman kung gugustuhin mo. Agahan mo ng alis. Yung mga alas 4 na madaling araw. Siyempre, nakagad pa ganito lang, naka-1 oras na pala ako. Huwag mo akong tawagin, Madam Ronex. Hindi naman ako Madam. Ako, Ma'am Beth. I'm done cooking, Ma'am Beth. Thank you so much for dropping by. Ngayon, kumakain ako ng porridge. Sabihin na natin sa Tagalog o sa Ilonggo na arroz caldo. Arroz caldo na may meatballs. Gawa ko to kay boss kasi nga diabetic siya, diba? So allowed naman siya sa mga porridge. I need to make for him something healthy. Not only something healthy talaga. Tsaka I use olive oil para sa kanya kasi, diba? Pag dito ako ang init. Ay, my Doris! Thank you so much. I understand. Okay lang yan. Mga drop by, mga likes nyo. Thank you so much. Sa mga pasilip nyo. Thank you. Sa YT sa September pa yung comeback ko para sa sa Walwalan. Gusto ko na rin, namiss ko na rin kumanta, pero September pa talaga mangyayari yun. Maraming salamat. Ako rin naka-duty, pero break time. Ron, yes, thank you. Nasa work ka ba, Ronex?
natutulog yung sipon ko sa init na kinakain ko. Off ako ngayon, ate. Off mo ngayon? Ano ginagawa mo pag off mo? Aba, mag-isa? Tumatagay ka mag-isa? Sorry. Bakit sa live pa ako dumighay? Bakit? Nakakainis. Wala, grabe ka, Ronix, no? Nagtatagay ka mag-isa. Sa bagay ako, makakain mo sa... Sorry ha. Mabuhay, The Drifter PH. Tamsa ka na rin sa The Drifter PH. Lagi ka mag-iinat. Miss, stay in ako 15 days. Stay in ako ng 15 days. Wow, ingat ka, my Doris. Ito lang naman. Teka lang. Hindi ako makatansak. Nakainis. Ayan na, tansakan natin si The Drifter PH. Champorado exclaiming, saan yun? Ito. Alam nyo, hindi ako kumakain ng champorado. Ewan ko ba? Bakit hindi ko siya bet? Ang dami nagkakagusto sa champorado, no? Ay naku, Jupes. Saan ka na ba? Saan ka na ba, Jupes? Sa Dubai ka na ba? Wow, tama shark.
Saan ka na, ano, Jokes, nasa Dubai ka na ba? Wala naka-live ka na ba? Bakit dito 6? Birthday pala ni ano ko ni D Adventure. Tapos saka natin si The Drifter PH ang kanyang champorado. Meron akong inaabangan na sana naman dumaan siya ngayon sa live ko. Secret! Parang teenager ang lola mo. Tingnan natin itong birthday niya. Ang galing naman. Si Fit Kiyat naman talaga, oh. Ikaw, Jokes, ha? Gala ka ng gala, nandun ka kay The Adventure, oh. Sa Dubai ka na ba? Wala ba ang minor de edad? Birthday ni D. Teka lang guys, mga natin sa titikitan niyo pa si Kiat kayo tawag kayo. Oo. Ingat, Kiat. Ganyan na yung Miss Kiat.
Kasi po, kagustuhan ko yung okay na mabasya po. Wait lang. Tumatawag ang pasyente.
Kailangan na magturok ng pasyente natin. Tuturok na yan. Tuturok na yan. Yala, sir.
Thank you sa mga tamsak niyo, guys. Ako maglilista pa lang ako.
Yes, sir. One now. It's lunchtime.